Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na mahilig magpuyat. Na hindi ko mawari ba't lagi ka na lang nagpupuyat. Natandaan mo, wala namang something sa inyo. Sakit, no? Minsan ganun talaga kailangan natin masaktan para malaman ang mga katotohanan sa buhay. Eto, totoo. Totoong nagbabalik dahil na atleta DJ Mara Tony. At ngayon naniniwala tayo na minsan sa buhay mahirap magkontrol. Mahirap magkontrol ng mga bagay na masarap. Ano ba yung mga bagay na masarap, B? Siyempre, first of all, alam mo yung kapag kumakain ka ng barbecue. Ako kwento ko lang, share ko lang. Ako po pag may mga oras na sobrang nagkikrave ako ng comfort food, bukod sa paborito kong yaw-yaw. Isa sa mga go-to food natin pag malungkot o minsan nagugutom, yung kakatapos ko lang tumakbo. Ang hinahanap ko po talaga is yung barbecue. Yung barbecue na, alam mo yon, may mga iba't ibang klase o luto na barbecue eh. Kaya, shout out dun sa mga nagtitindang barbecue, puros taba. Minsan kasi masarap po yung barbecue na malaman sa simula. Pero, syempre, wag na natin ipagkaila. Masarap talaga yung may taba sa dulo. Diba? Yung mga tipong, kunyari, minsan ako po sa isang kainan, kung hindi ako nagjejeta, magagawa ko yung mga hanggang 4 na stick. Yung 4 na stick na yan, tas sasamahan mo pa ng kanin. Yung kanin na medyo nagtututong-tutong na. Apakasarap niyan. Tapos sasamahan mo pa ng chili oil, chili garlic. Sarap! Perfect combination. Pero syempre, bukod sa barbecue, isa na rin sa mga weaknesses natin yung kapag may mga party, may mga birthday, bukod sa lechon, naubod ang sarap yung... Talaga namang hindi natin may pagkakailala as a Pinoy. Diba? Minsan lang tayo mabuhay at minsan lang natin makurot yung parte ng paborito natin sa lechon, yung gitna, B. Yung kapag hiniwa mo ng kutsilyo, hindi nga minsan kutsilyo, minsan nga plato, yung tinatawag na conchinilyo ba yun? Yung maliit na baboy, yung nilitsyon, conchinilyo, just message me. Basta yun. Tapos yung lutong nun mismo, grabe, ang salap lang din sa feeling kapag ikaw ang unang nakakain Pero syempre, sa buhay, pag minsan pag sobra-sobra, alam mo may mga moment na thankful na lang din talaga ako na tumatakbo talaga tayo, Kasi kung may mga moment na hindi ko mapigilan yung sarili ko, basic. Basic na diretso sa diretso sa it's either number 1 sa ospital para hindi kasi ako makahinga. May asthma po ako sa totoong buhay, So minsan may factor din yun na mahirapan akong huminga, tas sinabayan mo pa ng matataas o fatty food. Paano na? So, syempre, thankful pa rin tayo na we have this movement. Thank God for a moving body and healthy body. Pero syempre sa'yo na minsan nagtataka gusto na magbagong buhay. Walang masamang kumain ng lechon, walang masamang kumain ng barbecue, basta in moderation. Cholesterol, B! Alam mo, maraming dahilan kung bakit nakukuha yung cholesterol na yan, Siyempre, bukod sa pagkain ng mga matataba na pagkain, is minsan, nakaka-apekto rin po ang tulog. Tulog-tulog din, B. Hindi kailangan laging naka-online sa social media. Yung social media, napaka-toxic po inyan, we choose peace and love. And of course, later on, magbabalik tayo para naman may makuha kang tips, Tips para kahit papaano, kahit mahilig ka sa lechon, chicharong bulaklak, patatim, we got you. For now, syempre, tuloy-tuloy po muna ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kaya pa ba i-memorize yan? Basic. Alam mo ba na sa'kin pa
sake!